Dito na kami sa beach. Yuhu! Mga kasama ko. Yuhu! Ganda, pwede lang maligo, baka mapasma eh. Bayan ng Asinggan to Bolinao. Bayan ng Bolinao. Ganda, sarap maligo din eh. Oh, kalinaw. Diba? Ganda. Ha? Ayos. Ang pogi. Hey. Kajong. Kajong. Oh. Hello. Mga kasama ko. Hirapan ka namin na. 18 kami. Gabi na naman uuwi. Madaling araw umalis. Gabi na naman makauwi. Dito ako, Brad. Binibidyo kita, layo mo eh. Anong it's a prank?